Andito po kami ngayon sa Museum of History. Ang laki pala. Ang laki. Hanggang dulo. Yun o. Tapos parang castle siya. Andun yung mag-ina. Nagpipicturean. Sige, mamaya ulit. Yeah! Nandito na kami sa loob. Ang laki talaga. Parang castle. Nasa taas yung parang globe, oh. Umiikot. Ang laking globe. Come on, let's go in. Ang laki ng elevator dito. Parang lungga. Parang lungga sa laki. Parang lungga sa laki. Ayan, oh. Daming butterfly dito. Nasa butterfly, ano kami? Ano tawag dito, mami? Live butterfly. Parang mga gamo-gamo. Parang mga... Anong sila? Butterfly. Para silang mga gamo-gamo sa dami. Ang dami nila. Pero mas maganda yung butterfly dun sa ano, no? Niagara, no? Malaki, no? Don't touch. Just look. Nandito kami sa butterfly area. Mas marami doon sa Niagara. Don't touch the butterfly. Don't touch the butterfly. Ah, eating the orange. Don't touch it. Don't touch the butterfly. Hoy, matapakan mo. Butterfly. Etong butterfly, kumakain sila ng orange. Ayan. Kumakain sila ng orange. Gustong gusto nila yung orange, matamis. How about you, Krika? You like orange? Ha? Yes? You like? Okay. Hi guys. Kumakain. Ay, meron kang butterfly sa ulo, Krika. Ay, don't move. Kumakain sila ng ano, ng orange. May mga mata pa ang butterfly. Oh. Oh. May ikot sa akin. Butterfly. Pero wag daw hawakan. Oh. Nagpapapicture sila. Kriska. Nagpapapicture sila. What can you say? Say. Anything. A giant tarantula. Nakakainin niya papi. Tarantula. It's a giant tarantula. Sana kainin yan. Giant cave cockroach. Ang lalaki ng cockroach, oh. Giant cave cockroach. Ayan, oh. Hindi mo makita. Giant cave cockroach. Giant cave cockroach. Madagascar hissing cockroach. Hissing cockroach. Nag-his daw to, eh. Hissing cockroach. Madagascar hissing cockroach. A big dinosaur. Yeah. Is it a bird or a bird dinosaur? Feathered dinosaur. It says, "Nye." Are birds dinosaur? What movie? I don't know. Para tayo nasa Jurassic Park. Para tayo nasa Jurassic Park. Ay. Ay. It's a dinosaur turtle. Ang liit ng ulo. You know, ang liit ng ulo niya. Ang laki ng katawan. Ng dinosaur turtle. Grabe. Grabe ang mga dinosaur dito. Sobrang lalaki. Ay di ba yung nasa Science Museum ba? Isa yata yun. Yeah. Dito marami silang nakuhang dinosaur.
Grabe. Ano ito? Land of the Dinosaur. Para kang bumalik sa unang panahon na marami pang mga dinosaur na naninirahan sa buong mundo. Ayan, mami. Picture na kita. Teka, video to. Talaga ng dinosaur, oh. Ulo niya. Oh. Ilalim ng dinosaur. Oh, yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ito naman, parang manok na dinosaur. Ayan. Parang may itlog siya. Ayun. Parang manok. Bakit daw? You take care of me. Ito naman yung parang rhinoceros nila. Ang laki. Ang laki na sungay niya. Ayan oh. Ang laki na sungay. This is the, ano to? Rhinoceros. You know, not rhinoceros. Triceratops? Ha? Triceratops. Tricerops? Eto guys, di ko alam kung balyena ba ito o prehistoric sea animal. Pero grabe, eto. May kamay siya, yun yung ulo niya, laki. Nandun sa dulo. So parang siguro sinlaki to ng balyena. So literally, papasok ka nga dyan, mami. Pag kinain si Tin nito, kasyang-kasya sa tiyan. Pag si Chris ka kinain ito, kasyang-kasya siya sa tiyan ito. Hindi pa mabubusog. Okay? Back to you guys. Ito yung globe dito sa museum. Umiikot ito. Ang laki. Grabe, parang sakop niya yung halos gitna ng building. So ito yung globe. Umiikot-ikot siya. Na parang ano. Sakop niya yung buong loob halos ng building na yan. Ito yung bubong niya. Yan. Ano masasabi nyo? Dito sa museum na to, so far. 100%. What? Cool. What do you think? What do you think? I can say quick Hi, Pachi! Brush may charapis. Ayan sila, oh, gumagapang. Para silang gagamba, na ewan. Nagpapapicture sila. Ayan, oh, nagpapapicture sila, Kriska. Kriska, nagpapapicture sila. What are they doing? Huh? What are they doing? Nagpapapicture sila. Parang iguana. Ayun, ito, gumagapang, oh, ayun, oh. Ang laki. Nagpapapicture sila. Ito naman. Ano naman to? Kulay green naman na ano. Jungle nymph. Okay. So ito yung jungle nymph daw. Gumagapang sa jungle yan. May malalaki rin. Ayan oh, like that one. Laki. It's a jungle nymph. They can walk. Ito pala. Laki pala nito. Yan oh. Gumagapang yan sa jungle. Kaya pag nagpunta ka sa jungle, makikita mo yan. Naman, hindi mo malaman kung plants ba o insect kasi they look like a plants or leaf. Pero actually, they are insects. Ayan, gumagalaw. Akala mo dahon. Pero gumagalaw yan. Insect yan. Ang dami nila. Nakakapit sa mga sa mga glass. But they are alive and walking and crawling and climbing. Hindi sila dahon, sila ay insect. Ang tawag sa kanila ay Pylium cylebicum. Yan oh, gumagalaw sila. Kala mo dahon lang, pero hindi. Sila ay isang insekto. Insekto na gumagalaw at kumakain ng mga kulisap. What do I say, baby? Okay. Huh? Okay, what's that? This one? I don't know.
Where's the insect there? That's the stick. Oh, the stick insect, like in the movie, Bugs Life. The stick insect. Ayan. Ang pangalan niya ay Phaenoparus cayoensis. Ayan. Ayan, ayan. Hanap pa tayo. Hindi mo pagkakamalang insect, but they can bite you. Yan o, gumagalaw o. Akala mo dahon lang. Pero they can bite you when you climb the tree. It's harmless. When you climb the tree. Ayan ang pangalan niya. Scientific name. Hindi mo akalaing insekto yan. Akala mo'y dahon lamang. Pero pwede kang kagatin. At magkapantal o kaya ilagnatin ka. Yung mga yan. Hindi mo akalaing insekto. Pero hindi mo akala mo'y dahon. Pero mga insekto pala yung mga yan. Mag-iingat po tayo sa gubat. Ito pa. Isa sa mga gumagapang na lagim. Yan, matatagpuan lang dito. Hindi mo akalain na insekto yan. Pwede mo siyang matapakan. Meron pa sa bandang itaas. Ayan, ang insekto na yan. Gumagapang na lagim. Nasa na pa iba? Hanap pa tayo. Quiz ka. Naman yung leaf cutter ant. Ayan, busy sila sa pag-work. Sa pangunguha ng kanilang pagkain. Ayan, nag-work sila. Ang tawag sa atin ay pulang langgam muhaltik. Ayan, they're busy. Busy working. Ayan, naghahakalakot sila ng mga dahon. Punta doon. Yun. Oha. Abalang-abala sila sa paghahakot ng mga dahon. Tayo'y mga dahon lamang. Ayun, ang haba ng kanilang biniyahe. Hanggang doon sa dulo ng puno. Ayun. Ay, ang layo. Dito. Pababa dyan. Sa may mga bagsak na dahon yan. Ayan sila. Abalang-abala sila. Paghahakot. Kung sa atin ang tawag yan ay guyam. Dito, ang tawag ay leaf cutter ants. Leaf cutter ants. Sa Bisaya yun. Ano ba yan? Ba't ka tumawa? Bisaya ka ba? Nakakatawa ka. Ganyan pala sila pag gumagalaw yung mga stick insect na yan. Minsan kasi hindi yan gumagalaw eh. Ngayon nagpakita sila, gumagalaw sila. Active sila. Nagpapapicture sila. Ayan oh. Are they want to go ano? They want to be video, Krika? They want to be video. Nagpapapicture sila. Oh no. Yeah, they are walking. They are waving hi. They are saying hi to me. Look. Oh, yes. Alright. Hanap pa tayo. Ito rin. Sobrang laki naman ito. It's a big insect here. Big insect. Ayan. Oh. Ito naman ang nangyayari sa loob ng beehive o bahay. Kita yung anino ko. Bahay pakyutan. Ayan yung mga bees o bubuyog. Gumagawa ng pulot pakyutan. Yan yung nangyayari sa loob. Busy sila. Yan. Gumagawa sila ng bahay pakyutan. Yan. Tapos ito. Hindi ko alam kung saan to papunta. Baka sa labas. Kumukuha sila ng pollen ng bulaklak. Yan, palabas yan ng building.
Kukuha siguro sila ng nectar. And then, they will bring inside. Dadalhin nila dito sa loob ng bahay nila. Bahay pukyutan nila. Ayan. Makikita natin, gumagawa sila ng bahay pukyutan. Busy sila. Okay? Mamaya, paalis na kami. Pauwi na. Nag-enjoy talaga kami dito. Sa Canadian, ano? Pangalan? Canadian Nature of Museum. Ano? Nature. Canadian Museum of Nature. Nabaliktad pa. Ito, giant beetle, oh, laki, oh. Pero hindi yan totoo. What can you say? It was cool. Oh, ang aircon. Baby, what can you say? Oh, ano ba? Okay, bye-bye. See you. Oh, let's go. You book